Hi guys! It's me again, Lizelle of Liz Tech. Welcome back again sa aking Liz Tech channel. So, we're back again for another video and samahan niyo ako guys na i-unbox at i-review itong panibagong smartphone ng Tecno Mobile, which is the Tecno Spark 6 Go. And i-share ko rin dito yung other variants niya guys na for sure magugustuhan nyo. At meron din akong 6 things na i-share sa inyo na i-look forward nyo when buying a smartphone this Christmas. So, ayan! Excited na ako guys i-share itong mga to. So, wag na nating patagalin pa. Magsimula na tayo. Ito na nga yung box guys kung saan napaloob ang 6 na bagay na kailangan yung tingnan para sa isang smartphone for Christmas gift. So, meron tayong 6 upgrades, big value. So, yan, meron tayong Spark 6. Anyway, mamaya sabihin ko yung difference ng Spark 6 at Spark 6 Go at yung other variants pa niya. So, ayan, eto na yan, guys. So, ang ganda ng form ng box. Tignan nyo yung packaging. Every box, guys, merong nakasulat na message. So, sa dito na part, may nakasulat na bigger than a piggy bank. Then, dito naman is sharing fun is making fun. And here, can't wait to answer every video call. Then, dito naman sa kabila is, I'm kind of a big deal. So, first na dapat nyong tingnan, guys, is the memory card or the memory of the smartphone. So, here, this means kapag bibili ka ng smartphone, mahalaga talaga na dapat malaki yung memory. Kasi kapag malaki yung memory ng smartphone, mas mag-e-enjoy ka kasi mas madami kang ma-install ng mga apps. Marami ka pang files na ma-save, right? So, yan! Yun yung isa sa pinaka-importanting bagay na dapat nyo i-look forward kapag bibili kayo ng smartphone. Next na dapat nyo i-look forward sa isang smartphone, guys, kapag bibili kayo is, syempre, yung energy niya. Just like this, papakita ko sa inyo, ang cute! Energy drink. Ate Liz, bakit may energy drink? Katulad lang din yan ng smartphone, guys. Dapat yung bibilhin yung smartphone is may enough energy na ma-enjoy nyo siyang gamitin whole day. The bigger the battery, mas mag-e-enjoy ka in a day. Yes, guys, that's the power of the energy. Kaya naman importante yan sa smartphone. So, next na i-look forward nyo when buying a smartphone is the transparent screen. So, I have here the transparent screen. So, the question is, ano bang connect nitong transparent screen, Ate Liz? Itong transparent screen, guys, the bigger the screen, mas clearer ang view, mas magiging maganda yung experience mo, yung viewing experience mo, lalo na sa gaming. So, yan yung connection ng ating transparent screen dito. Kaya, gaya nito, maglagay ka ng smartphone dito, mas clear, mas bigger yung viewing angle. So, mas mag-enjoy ka, diba? Ang pang-apat naman, guys, is the sunglasses. Ayan. For sure, mag-question naman kayo, bakit may sunglasses na naman, Ate Liz? So, the purpose of this sunglasses is the quality camera with AI lens. So, mas maganda pa rin na kapag ang camera mo is may AI lens na. Para mas magiging maganda rin yung mga captures ng every moment of your life. So, here, the fifth one, guys, na dapat yung i-look forward when buying a smartphone is like this earpods, guys. So, di ba meron sa earpod, Ate Liz? Kasi di ba yung earpod, meron siyang audio share. Just like a smartphone, dapat may audio share din yung smartphone nyo, guys. Para ma-enjoy nyo yung music, yung entertainment, at ma-share nyo yung fun. Diba? So, yan. Yan yung pang-5 bagay na dapat nyong tingnan kapag bibili kayo ng smartphone for Christmas. Then, the last but not the least is the makeup brush. Kung makita nyo, meron tayong makeup brush. Ano naman tong makeup brush, Ate Liz? Diba nagagamit naman to para gumanda tayo, pang beauty, ganyan. So, ganun din po ang smartphone na hahanapin nyo. Dapat may eye beauty mode. So, di ba kapag mag-selfie tayo, mas gaganda tayo kapag may AI beauty mode. Dapat ang smartphone is may AI beauty mode para always camera ready. Ayan, so nakita nyo na yung 6 na bagay na dapat nyo i-look forward when buying a smartphone this Christmas for a Christmas gift. So, ngayon naman guys, i-share ko sa inyo itong mga variants of Spark 6
na pwede nyo i-purchase for Christmas dahil nandito lahat itong 6 na bagay na sinasabi ko sa inyo. So, itong pinakauna i-share ko sa inyo na variant, guys, ito yung the largest variant nila, which is the Spark 6. Kasi sa mura niyang halaga na 6,490, nakagandahan dito is powered na po ang Spark 6 na MediaTek Helio G70 processor. And meron na po siyang 128GB of internal storage and 4GB of RAM. Tapos may 6.8 inches na clear screen na yun po siya. And 16MP AI quad camera. Meron na rin siyang Bluetooth audio share at video beautify. So, ayan guys, perfect na perfect itong Tecno Spark 6 and Spark 6 variants para sa inyo dahil nandito nga yung 6 na bagay na dapat nyong tingnan when it comes to smartphone para i-gift nyo sa Christmas. So, ayan na guys, na-share ko na sa inyo kung bakit maganda itong Spark 6. At eto pa, as what I have said a while ago, may other variants nga po siya. And itong variant nga na to is hawak-hawak ko ngayon, which is the Spark 6 Go. And ito naman guys is mas mura to sa Spark 6. So kung si Spark 6 is 6,490, ito naman si Spark 6 Go is 5,490. Yes, you heard it right guys. Mas mura siya. At may mas mura pang variant nito na 3GB of RAM and 32GB of internal, which is 3,990. So, ngayon, para makita nyo yung itsura ni Spark 6 Go, para naman matest din natin siya kung gaano siya kaganda. By the way, nakagandahan nga pala dito kay Spark 6 Go is malaki na yung screen niya, guys. 6.5 inches na rin yung screen display niya. And iOS version 6.2 based on Android 10 na rin. 4GB and 64GB of internal storage. So, guys, tingnan na natin, i-unbox na natin siya. So, the color that I have is Mystery White. Meron siyang other colors, actually, and yun yung aqua blue nila and ice jadeite. Ayan. So, eto na yung unit guys. So, makikita nyo. So, here sa mini box niya guys, meron na siyang free clear case. And eto naman yung mga guides niya and warranty. Meron na rin siyang free earphones. Kung makita nyo nga dyan, ayan, may free earphone na rin siya sa halaga niyang 5,490. And eto naman yung kanyang wall adapter, guys. And ang kanyang micro USB cable. So, micro USB pa po si Spark 6 Go. Here na si Spark 6 Go. Kung makita nyo sa screen, ayan, ito yung cover niya. Ayan na guys, so let's take off the cover na. And as you can see there, and ito na nga yung front face ni Spark 6 Go. Meron siyang notch screen display. And yung screen niya guys is pahaba. Malaki naman din yung screen niya actually. Kasi meron siyang 6.52 inches, diba? And ito naman yung kanyang likod guys. Ayan, kung makita nyo sa screen, ang ganda ng color white nila. And diba, mystery white ang tawag nila dito. Ang ganda ng kanyang design. And kung makita nyo sa likod, glossy siya. And kung makita nyo rin, meron siyang beautiful pattern. Ayan, may pattern siya, guys. Kung titignan nyo sa malapitan, para siyang textured. Pero actually, coated siya ng glossy na finish. Ayan, ang ganda niya hawakan. And ang ganda ng color. And alam nyo ba kung ano yung pinaka nagustuhan ko sa kanya? Is manipis lang po siya. And ang gaan-gaan. So, napaka-comfy lang din niya sa kamay. So, ayan, makita nyo yung round edges niya. Meron siyang fingerprint scanner, may dalawang rear cameras and AI cameras na rin yan. Dito sa baba yung Tecno Spark na brand name. And sa gilid niya guys, sa right side, meron tayong volume rockers and power button. Then sa left side, there is nothing. Then sa upper part, there is nothing as well. Then sa lower part guys, nandito naman 3.5mm audio jack, yung microphone, and the micro USB port. And sa likod din yung naka-place yung speaker, guys. Ayan, so for me, nagustuhan ko yung design ni Spark 6 Go. Now, let's go on naman sa kanyang display. And guys, makita nyo, ito na yung screen display ni Spark 6 Go. And for me, makita nyo naman dyan sa screen na malaki-laki na nga yung kanyang screen display. Pero HD pa siya, guys. So, kung hindi naman big deal sa inyo ang may HD na screen display, talagang okay na to para sa akin. And meron na nga siyang 64GB of internal na rin, diba? And 4GB of RAM. Octa-core processor na rin siya. And yung battery niya guys is 5,000 mAh battery capacity na nga. And audio share. Yes guys, meron na siyang audio share. So maganda dito is, pwede mo i-connect sa 3 speakers para mas ma-enjoy mo yung party. At pwede nyo siyang i-connect sa 2 Bluetooth earphones. So kung ano yung pinakikinggan mo, maririnig din yan ng kasama mo.
Ayan, so pwede siya i-connect sa dalawa. So, diba, ang ganda. May WhatsApp status rescue din siya. So, sa mga mahilig sa WhatsApp, guys, yes, meron siya nun. And social turbo. And, ayan, sa kanyang camera features naman, guys, diba, as what I've said a while ago, meron nga siyang AI beauty mode, which is nice. And meron siyang AR shot, wide selfie, AI cam beauty mode, may siyang panorama. Yes, guys, may panorama din siya. And pwede ka rin makapture ng documents. And the slow motion as well. Maganda naman dun yung mga features niya. At yung front cam naman niya is 8 megapixel din. So, nalaman niyo na yung cameras niya. Now, papakita ko naman sa inyo yung mga sample shots. So, ayan guys, sa mga sample shots, decent enough na rin naman siya for social media uploads. And yung quality niya is sakto lang for me. Talagang laban na rin yung kanyang camera, guys. And ipapakita ko rin sa inyo, of course, yung gaming performance niya. Sa gaming, guys, maganda rin naman siya paglaruan. Actually, kaya niya yung Wild Rift din. And sakto lang din yung kanyang graphic quality. And so far, smooth din naman siya. Okay din yung kanyang viewing angle. So, ayan na guys. Nakita nyo na yung whole performance ni Spark 6 Go. And ano yung masasabi nyo po sa kanya? I-comment nyo below. Kasi for me, napaka-affordable na smartphone na po ito. And may lowest variant pa nga sila. Diba na 2GB of RAM and 32GB of internal na 3,990. Yun, napakamura nun. At yung gusto naman yung mas malaki-laki pa talagang storage is dun na kayo kay Spark 6 din. Kasi ang laki ng storage nun. 128. So, ayan. At least, may idea na kayo guys kung ano yung mga dapat nyong ilo-look forward kapag bibili kayo ng smartphone. So, alam ko sa iba dyan, gusto talaga ninyo yung mas mura. So, at least may mga variants naman sila na mas mura din. And yung iba dyan, naglo-look forward din sa performance, lalo na sa camera, ayan, sa surfing kung maganda pa. And so far, sa experience naman namin sa kanya guys sa internet, mabilis din naman siya mag-load ng apps, and okay din yung kanyang performance. Smooth naman. And yung screen nga niya is soft touch rin eh. Yan, so I hope na kahit papano ay nagkaroon kayo ng idea about dito. Ang ma-advise ko lang guys is kung hindi nyo kayang bumili ng mahal, may mga mura naman. Basta't maganda lang yung features ng smartphone and yung performance. Just like the Spark 6 smartphones and its variant. And so far, satisfied naman ako sa performance ng mga smartphones nila. Ayan guys, so kung gusto nyo bumili, bibigay ko yung details, full details and links sa description box. So, go na kayo. At least, yan, may idea na kayo kung ano yung mga bibilhin nyo. So, yun lang. Maraming po salamat guys sa panonood na aking video. I hope na nag-enjoy kayo. Don't forget to like this video, share this video to your friends, and subscribe to my YouTube channel. See you again, Katakis, sa my next video, and bye! Mwah!